Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Adlaw, Mayo 23, 2021. Pasalamat kami isa na naman ka programa ang aton ginadala sa inyo subong pagi sang Get Closer ni pinalanggan natin nga Congressman Greg Gasataya. Ining niyo upod subong si Rod Simon kag gapasalamat kita ni nga programa no Get Closer. Kay maski ang nasiling ta permi social distancing in our way we wanna get closer to you. So sa liwat ginapanumdum sa aton sa pinalanggan natin nga Congressman nga dapat aton gid sundon ang nagakaangay, nagakaigo nga minimum health protocols. Maski na bakunahan ka na, amo to ginang nasiling nga kinanglan sundon kag sundon gid. Te kabalo na ta. Ang pagpanghugas ng kamot importante gid, face mask, face shield. So disinfecting importante gid na kag at the same time of course ang social distancing. So siliwat kag liwat-liwat kag hindi kami gid siling pasiling naton nga liwat-liwaton gid siling ni Congressman pagpahibalo sa tanan sa mga gapamati sa aton kag sa tanan nga mga nagalantaw sa FB Live. Diri sa DYEC Aksyon Radio Bacolod kag sa liwat gapasalamat ta sa sini nga programa nga ari tadi subong kag may udto sa tanan sa mga nagapanyaga so nami no nga kami ang upod nyo samtang panyaga you will be well informed of what is the latest ano ang mga bag-o nga programa sa aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya sa aton nga congressional office. So sa subong nga tinion makaupod ko naman istoryahan namon ang House Bill 6731 Establishment of Bacolod City General Hospital. Wow! HB 6731 Establishment of Bacolod City General Hospital. Kiti ko ako unta daw wala ta ang syudad daw wala wala ta hospital. Kiti ang Corazon, Locsin Regional then ating provincial ato sa Silay. So ari makaupod naton subong kag we're very glad kag available sa subong ang aton nga legislative officer sa congressional office ni Kong Greg Gasataya dito sa Quezon City. At ipagpaumanhin na po ninyo, medyo magtatagalog tayo ngayon kasi understandably ang aton nga makaupod, ang makasama natin nilang saglit ay isang Tagalog speaking staff of the good congressman. He's no other than, as I said, legislative officer. Palakpakan po natin si Sir John Paulo Aguila. Hello, sir. Good morning. Hello, Sir Rod. Good afternoon, sir. Yes, good morning pa ako, no? Parang talagang super excited, no? Hello. Yes, sir. Kumusta dyan sa Quezon City? Anong lagay ng panahon? Mainit ba? Mainit na mainit, sir. Summer na summer dito, sir. At syempre, pag-uusapan natin ng mainit ngayon ang tungkol sa hospital bill ng ating pinakamamahal na congressman, Kong Greg Gasataya. Hindi ka nakakaintindi ng Ilonggo, di ba? Sir? Nakakaintindi ka ba ng Ilonggo? Kahit konti? Sir, hindi, pero nabudlayan pa ako mahambal, sir. Okay. So may kahirapan. Talagang sa Luzon ka, ika nga. Diyan ka talaga. Yes, sir. Laking Metro Manila talaga, sir. Yes, sir. Tsaka, yun nga, talagang ikinagagal ako na makakasama ka namin sa Get
closer. So, umpisahan na natin, sir, para mas mabilis tayo. Alam ko, marami ka pang pupuntahan yan kahit na linggo, di ba? Sige. Sir, paano nag-umpisa ang bill na ito? At paano nag-file si Kong Greg Gasataya? Sir, si Kong Greg, as you know, malaki ang suporta niya, sir, sa medical assistance, sa public health care. Kasi as far as I know, sir, si Kong Greg, meron siyang first-hand experience kung paano na meron tayong kapamilya na nagkasakit, tapos wala tayong matakbuhan para pambayad sa ospital, sa gamot. Kaya alam ko, sir, ayaw maranasan ni Kong Greg ng mga bakulod nun ang naranasan niya, sir. Kaya isa tayo sa mga distrito, sir, sa Negros Occidental na may pinakamalaking budget para sa medical assistance. Wow, ganun ba? Priority ni Kong Greg yan, sir. Ang ganda kung gano'n na plano niya, no? At saka ano pa? Sir, ang House Bill 6731, sir, yung establishment ng Bacolod City General Hospital, nagsimula ito, sir, matagal na, 2018, 2019. First term pa ni Kong Greg, sir. As if you can remember, sir, kung naalala nyo, meron tayo, sir, bill before na nag-expand ng Corazon Locsin from 400 to 1,000 bed capacity, which is Republic Act na ngayon, sir. Batas na siya. For implementation na siya, kaya lang, sir, siyempre, nagkaroon tayo ng COVID. Siyempre, may konting adjustments tayo dyan. Ito, sir, naisip din ni Kong Greg, paano pa natin madidecongest ang Corazon Locsin, paano pa natin ma-improve ang public health care sa Bacolod City. Totoo ka, kasi lahat pumupunta dyan. Lahat pumupunta dyan. Dapat mabawasan ng konti. Yung dami ng tao na pumupunta. Nakikita natin, sir, na nag-form ng pila. Siyempre, hindi magandang ganon. Totoo. Tsaka, mas maganda sana, sir, hindi sila masikip sa ospital. Ayun. So, sir, anong klase ng ospital ang i-establish ni Kong Greg? At follow-up question, ano ang mga serbisyo na pwedeng ma-i-offer nito? Siyempre, sir, gusto natin kung ano yung pinakamaganda na ospital na pwede nating maitayo. Sa isinibatas, sir, ni Kong Greg dun sa bill na ang itatayo nating ospital ay isang tertiary hospital, sir. Ayun. Ang mga serbisyo, sir, na makukuha natin sa isang tertiary hospital is Interesting. Sir, consulting specialist sa medicine, pediatrics, OB-gynecology, surgery, emergency and outpatient services, isolation facilities, surgical and maternity facilities, tertiary clinical laboratory with histopathology, sir, blood bank, third-level X-ray, departmentalized clinical services, respiratory unit, general ICU, high-risk pregnancy unit, NICU, dental clinic, teaching and training with at least 2 accredited residency training programs for physicians in any medical or surgical specialty and or subspecialty, physical medicine and rehabilitation unit, ambulatory surgical clinic, at saka magkakaroon din tayo, sir, ng dialysis clinic kasi kailangan natin yan, sir. Importante yan. Nabasa mo, no, na ganyan, Sir Pao, ang mangyayari at pwedeng talagang mangyari na masasabi natin ang scope nito ay napakalawak at masasabi natin at par with the other hospitals. Pwede natin maikukumpara sa maski sa hospital dyan sa Maynila. Ang galing. Yes, sir. Yes, sir. So, as far as I know, sir, gusto talaga ni Kong Greg na ang facilities natin kompleto na. Ayun. Kasi mahirap yung lilipat ka pa sa kabila, yung nandyan na lahat. Yes, sir. Tama tayo dyan, sir. Ang galing. Palakpakan naman dyan. Woo! Narinig ka talaga dito sa buong world. Sir Pao, yes, sir. Ano ang estado o status ng bill na ito sa ngayon? Sir, glad to inform, sir, sa mga kababayan natin sa Bacolod na yung bill po natin ay nakapasa na sa House of Representatives ng walang oposisyon. Na-transmit na rin po ito sa Senate
At naaprubahan na rin po ng Senate Committee on Health na presided by Senator Bongo. Tsaka kasama po ang bill ni Senator Mig Zubiri na counterpart bill natin sa Senate. Nung nag-hearing po tayo nitong sa Senate Committee on Health, nakita po ni Senator Bongo na kailangan nga po ng mga bakolod nun dahil mahirap po ngayon lalo't may COVID. Nung narinig po niya na kinakwento sa kanya ni Congressman Gasataya na ganito na po ang sitwasyon sa Bacolod, kailangan po ang ospital. Ang galing talaga, no? Ang dami nang dumaan na congressman with no offense meant. Pero salamat na naisip ito ng ating butihing Congressman Greg Gasataya. Napakagaling. Eka nga talagang, ako medyo malungkot din naman ako pag pinag-uusapan ng ospital dahil yung father at mother ko, medyo sa ospital din sila, alam mo na, maraming pangyayari doon at talagang maaalala mo at magandang ito na halimbawa o magandang eka nga na pinagsisikapan talaga ng ating butihing congressman na ito ay magiging makatotohanan. Di ba, Sir Paulo? Yes, Galing, yes, no? Sir. Pinaghihirapan po ni Congressman Greg na solusyonan po ang problema na yan. Okay, Sir Paulo, gaano ito kalaki? At saan ito? I mean, ang lokasyon dito sa Bacolod. Idagdag ko lang, sir, sa katanungan natin sa status ng bill kanina, sir. Sige. Ngayon, sir, for second reading na sa Senate, sir. Anong ibig Supposedly, sabihin sir, pag last week- second reading, Sir Paulo? Para malaman ng iba nating mga kapatid. Pag second sorry. reading, anong Pag ibig second sabihin? reading, sir, dito nangyayari ang pagsalang sa session ng ating bill. Dito dumadaan yung period of interpellations saka period of amendment kung saan tatanungin ng mga ibang representante, sir, or sa kaso ngayon ay ng ibang senador, yung justification kung bakit kailangan natin yung bill. At saka yung mga nilalaman ng bill kung sakali mang kailangan baguhin. Doon nangyayari, sir. Please correct me, sir. Sir? Please correct me. And then, Ibig sabihin na ipasa na ito sa House. Tapos sa Senate Yes, na ngayon. Ang Yes, galing. Okay. Please continue. Bali, sir, after ng second reading natin, sir, pag na-approve siya on second reading, isasalang naman ulit siya for another approval sa third reading sa floor din ng Senate. Wow. After ng third reading, sir, iaakit na natin ito itatransmit na natin ito sa Office of the President para mapirmahan at maging maisa batas, sir, na maitayo na yung ospital natin. Wow, galing. Wow, salamat, Lord. Yan ang pinapangarap, ipinagdadasal namin dito sa Bacolod na kailangang mangyari at maging isang makatotohanan. Ang galing. So, i-follow up ko ulit, uulitin ko lang. Gaano ito kalaki at saan ito matatagpuan? Bali, sir, ang size ng hospital natin, i-determine yan, sir, ng DOH. Okay. Depende sa lot area ng mapili nating lupa at saka sa health facilities development plan para hindi na rin po natin malimitahan kung gaano man natin gusto mag-expand in the future, sir. Ayun. So, malaki talaga ito. Okay, Sir Paulo? Yes, sir. Pero as much as possible, sir, si Congressman Greg Gasataya, he wants it na initially pa lang, sa simula pa lang, malaki na yung ospital para ma-decongest talaga natin, sir, itong Corazon Locsin at ma-accommodate natin lahat ng nangangailangan ng mga Bacolod nun. Malaki kasi, sir, ang populasyon natin nung 2015 pa na census, 561,000 something na tayo. Bacolod yan, At ang grabe. forecast ni DOH, sir, is 106,000 tayo na ngayon. Eh, halimbawa, sir, ako taga ibang bayan, pwede po ba ako na ma-cater ng mga taga ng Bacolod sa ospital sir, mismo? Halimbawa, nasa Ang Talisay ako. priority po natin, sir, ay mga taga Bacolod talaga. Kung sa kanila, meron na sila, sir, Corazon Locsin. Andiyan na, sir, ang Corazon Locsin Memorial Regional Hospital para sa kanila. Ito, sir, para sa mga Bacolod noon talaga, sir. At priority natin ang mga taga Bacolod. Ayun. Okay, pero kung taga ibang bayan ako, i-cater naman, di ba? Tatanggapin naman. Depende, sir, sa referral sa kanila. If siguro, kung tayo lang, sir, ang ospital na kayang gumawa ng operasyon na kailangan nila, yun, sir, baka po pwede.
Pero Ayun. priority talaga natin, sir, ang Bacolod nun. Siyempre naman, ayun. At alam naman natin na Bacolod City is an urban, highly urbanized city. Ang dami na sir. rin tao. Time, sir, na mag-hospital na tayo. Totoo ka. Kailangan talaga. At paano na ipasa ang bill na ito ni Kong Greg sa House and in the Senate? Sa anong proseso? Sir Rod, before we move on to that, sir, may dagdag lang sana ako regarding sa size ng hospital. Yes. Na in terms of lot, sir, sa lupa, sir, nakakatuwa lang kasi dito natin, sir, makikita yung pagtutulungan yun, tsaka yung kagandahang loob ng mga Bacolod nun, lalo na yung kagustuhan nila, sir, at pangangailangan na magkaroon na ng sariling ospital. Kasi, sir, marami pong mabubuting loob ng mga kumpanya at pribadong individual na nagpahiwatig na ng kagustuhan nila kay Congressman Greg Gasataya na mag-donate ng lupa para sa ating ospital, sir. Yun. Ito pong mga lupa ay we are almost certain enough na makaka-accommodate ito ng malaki-laking ospital na with room for expansion pa in the future, sir, should the people need or require it. Wow. Malaki talaga. Okay. At saka ngayon pa lang, nagpapasalamat tayo doon sa mga magdo-donate. Eka nga ng... Totoo, sir. Malaking pasasalamat po. Ayun. Ang galing. So, may dadagdag ka pa, Sir Pao? Sir, okay na po. We can move on na, sir, sa... Yung panglima, yung nasabi ko kanina na paano na ipasa ang bill na ito ni Congress sa House and in the Senate. Sa anong proseso? Sir, bali, as any other bill, sir, explain ko muna, sir, kung paano ang legislative process natin para alam din ng mga tao, sir, na medyo rigorous talaga yung proseso ng pagpasa ng batas. Nagsisimula yan, sir, ipa-file natin siya, mag-draft tayo ng bill, ipa-file sa Kongreso at dadaan sa first reading kung saan ito ay i-refer sa komite ng Kongreso, sir, na magtatalakay ng bill natin. For example, if it's about health, it will be referred to the House Committee on Health. Sa committee, sir, yung pending ito, medyo may oras na pending dahil marami ring bill na tinatalakay until ma-include tayo sa agenda for committee hearing. Sa committee hearing, sir, dito mayroong mga representatives ng iba't ibang ahensya na concerned, sir, sa atin, mainly DOH. Tapos dito, sir, dito i-deliberate ng mga member ng komite at chairman ng komite, sir, pati mga representatives ng agencies kung kailangan ba yung bill, kung kaya ba natin gawin, kung may pondo ba tayo, yung mga details na gano'n, sir, doon pinaplansya sa committee. And then usually, sir, doon na rin natin kinukumpleto yung mga requirements natin para maipasa yung bill. Susunod, sir, second reading, kagaya na explain ko kanina, and then third reading, and then tatransmit yan, sir, sa Senate para ulitin yung proseso kasama ang mga senador, sir. Bali, dumaan ulit siya, sir, sa committee hearing sa Senate, dadaan ng second reading, third reading, and then saka natin siya, sir, maipasa sa batas. Ngayon, sir, si Congress, sir, alam ko, sir, personally, sir, na-witness ko, sir, kung gaano ka hirap na pinagdaanan ni Congress, sir, maipasa to sa House pa lang, sir. Pero talagang agresibo siya, di ba? Aggressive na aggressive siya. Yes, sir. He was very aggressive, sir, sa House. He had to defend it, sir, justify the need for it sa harap ng ibang members, sa harap ng mga national agencies. Tapos, sir, kita-kita ko, sir, na he had to attend numerous meetings, sir, with DOH. Minsan kasama pa namin, sir, si committee secretary para lang maplansya namin, sir, yung bill, masigurado namin na papasa ito, sir, sa House at papasa rin ito sa Senate na wala ng issue na mabibring up si DOH or ang mga representante kung may issue man, at least ma-plansya na natin sa bills. Kahit, sir, nung pandemya, sir, sir, nung last year, I believe, kinausap din po niya si Secretary Duque na hinihingi niya, sir, ang suporta ng DOH para maipatayo itong hospital natin. At affirmative naman, sir, si Secretary Duque at pakita ng suporta. Talagang dadaan ka pala sa butas ng karayom, no? Ang daming proseso, pero talagang ginawa ng ating butihing Congressman
Congreg Dito rin Gasataya. po, sir, papasok yung suporta ni Senate Majority Leader Mig Zubiri. Oh. Nag-file siya ng counterpart bill sa Senate para mas mapabilis natin yung proseso. Kasi nakita rin niya, sir, na kailangan nga rin ng mga bakulod no, ng ospital. At pasalamat na rin po siguro kay Senator Bongo na mabilis po niyang inaksyonan as Senate Committee on Health Chairman yung bill natin. Pati ang kay Senator Migs at na-aprobahan kaagad, sir, sa komite. Nakita rin po natin ang suporta ng LGU, ng Bacolod sa ating bill at thankful din po kami sa suporta nila. Wow. Very hands-on ito, sir, si Congreg. Minsan nga, nagugulat ako na pwede naman niyang i-delegate sa amin yung task. Pero, for example, sir, coordination sa agencies, pero siya pa mismo yung gumagawa. Oh, parang medyo mahihiya ka na kasi man of action talaga at talagang masasabi nating concern siya. Yes, Gusto sir. niya mismo Very makikita genuine. ng dalawang mata niya na gumagalaw, kumikilos. Ganun. Yes, sir. Sir. Ang Man of galing. action, sir. Grabe talaga, sir. Grabe. Kaya kayo dyan sa Quezon City, sa Congressional Office, saludo din kami sa inyo at talaga namang masasabi nating on the go kayo, perme. Di ba? So far, ano naman ang ginagawa niyo dyan, Pao? Maiba tayo. Are you also at the same time, I'm assuming you're practicing the same protocols, yung alam mo na, Yes, minimum sir. health protocols. Yung naghuhugas Yes, ng sir. kamay. Oo. Yes, sir. Hugas kamay, face shield, face mask, social distancing. Pero so far, sir, si Kong kasi, sir, sobrang concerned sa staff. So kami, sir, she's trying to make us work from home as much as possible. Kasi marami ang kaso dito, sir, sa Metro Manila. Maski sa sa opisina namin, sir, may mga kaso na rin ng COVID. Kaya Yeah. out of concern, sir, you are working from home right now. Thankfully, kay Congress. Grabe. So, Pao, Sir Pao, may ano ka pa? May idadagdag o you're free to say something like you wanna greet someone? Of course, sir. Okay lang po ba, sir, batiin ng congressional office natin sa Bacolod? Okay naman. Walang problema. O, sinong Yeah, makakakilala mo dito sa Bacolod naman? Una-una, sir, binabati ko po, sir, si Congressman Greg Gasataya. Sir, mayong to, sir, salamat sa opportunity to explain to the people of Bacolod ang details ng ating bill, sir. Malaking tulong ito sa mga tao ng Bacolod. At great din ako, sir, kay Attorney Mark Steven Mayo, ang aming butihing staff, sir, sa Congressional Office, si Miss Yam, si Miss Sweet, si Donald Andrade, si Giselle, everyone in their Congressional Office, sir, binabati ko po. At lahat po ng mga tao sa Bacolod, magandang tanghali po. Okay, salamat talaga. Talagang actually kasama ko rin ngayon dito si Jonald. So mamaya pag-usapan namin yung mga yung Dolly Tupad program ng ating butihing Congressman Greg Gasataya. Yes, sir. So, Pao, Sir Pao, maraming salamat sa panahon mo na ibinigay sa amin. At tsaka sakali kung magpa-part 2 tayo ng interview sa'yo, maging resource speaker ka namin, pwede po ba? Anytime? Yes, sir. Anytime, sir. Anytime, sir. So maraming salamat sa iyo. At Sir Jonald, nandito ka na rin lang naman. Batiin mo rin siya para alam mo na. O yan, nandito si Sir Jonald. Go. Hello, Sir Pao. Good afternoon. Hello. Good Kamusta afternoon, dyan? DJ. Mainit. Mainit. Dito rin, mainit. Ingat kayo dyan, Pao. Ingat din, DJ. Mas exposed kayo sa tao dyan. Ingat. Opo. Thank you. Ayun. So, God bless you again. Sir Paulo, siya po ang ating legislative officer sa Congressional Office na matatagpuan sa Quezon City ng ating butihing Congressman Greg Gasataya. Sir Paulo, Sir Ron, your Sir parting Ron, words? Maraming salamat po sa oras niyo, sir. Anytime, kasi programa ito ng ating butihing Congressman. Okay. Sir? Programa niya ito. At talagang nagkaroon tayo ng pagkakataon na kahit papano, eto, nakaupo tayo dito ngayon. Sir Pao, please continue. Yes, sir. Maraming salamat, sir, sa opportunity, for your time. Sana, sir,
pagpalain pa kayo ng Diyos at mag-ingat kayo dyan, sir, sa Bacolod. Sige, maraming salamat, Sir Paulo! Grabe, si John Paulo Aguila. Akala ko nga, kamag-anak ni Saisi. Pagkamalan ko pa. Okay, si Saisi Aguila yung kaibigan namin dito na magaling sumayaw. Nalingin At, PBB, yes, din, dancer, a good dancer. Okay, so maraming salamat. At talaga naman, at magpapatuloy pa tayo at pag-uusapan naman natin. Siguro it's about time. We're about to listen first to the, words, the testimonies of our winners of the Congreg with Love, a Mother's Day special. Eka nga, may photo contest na may paraffle pa. Okay, Sir JM? Okay na? Hi everyone, good morning. By the way, I am Joseph Balandera and together with me is my mama, my very supportive and gorgeous mama, Ligaya Balandera. And we are the third placer of the photo contest of Congressman Greg Isataya in connection with the Mother's Day celebration. We are very grateful for this wonderful opportunity to share the advice of my mama, the best advice of my mama, which is biskan pigado lang, basta kita nagabinilagay, kag ang sentro sang aton panimalay ang pagpalanggaanay ang tanan matawhay. Through this activity of Congressman Greg Isataya, many people were inspired and motivated, and we are one of them. And a big thanks to Congressman Greg Isataya and also to his staff for this mind-blowing activity. And to all mothers out there, happy Mother's Day. And most especially to my mama Ligaya Balandra, I am very grateful and blessed that you are my mama. I love you always, ma. Thank you so much. Thank you. Good morning. Bali, gapasalamat gid ko una kag labi sa tanan sa Ginoo for giving this opportunity kag for using Congressman Greg Isataya as an instrument nga makabulig gid sa tawo kag nami gid ang ini nga pa-contest nga ginimo ni Kong kay ti sa amo ni bala nga pamaagi mapabat siya gid kag ma-appreciate sa mga ginikanan, especially sa mga nanay nga sila ginadumdum gid kag special gid sila. Kag salamat gid Kong for being a blessing gid sa tanan, dako gid nga bulig sa amon. Kag thank you man sa staff ni Kong, sa mga mapisan nga staff. Kabay pa ko nga you will continue to be a vessel of God's love gid, kag gabay nga i-bless ka pa gid ni Lord para damo ka pa gid mabuligan nga tawo. And sa tanan-tanan yung mga nanay, especially sa mama ko kag sa mga tatay nga gatindog bilang isa ka nanay sa sulod sang panimalay. Inyo ini nga adlaw, happy Mother's Day sa inyo nga tanan. God bless. Ako nga mama nang thank you gid sa tanan sa pagpadako sa amon halin sang bata kami. Ano okay lang gid. Thank you gid sa tanan mga sacrifices mga nagtindog ka bilang hindi lang isa ka nanay kundi isa man ka tatay sa amon. Grabe gid pagpaninguha mo sa amon yung makatapos kami pag-eskwela. Tanan-tanan ni mo para sa amon. Salamat gid mga sanggaskwela pa lang kami after mo duty, mabaligya ka pa. Mabaligya ka pa isda sa downtown para lang may balunon kami. Gipasalamat man ko kay ko. Naging pasulod niya ko Chad Scholar sa Gaskwela ka college. Madamo gid nga salamat mga nakagraduate na kami ni Manang. Kagduha naman ka mga gaskwela pakagsas na subong ka paninguha kagid bisan ikaw lang isa. Chat to gid nga bisan ikaw lang isa, maging kaya mong gitanan. Kag subungan may obra na kami, gasigi ka pan Japon, paningawa. Salamat, gid ma. Happy Mother's Day. Actually, isang una nga mga Mother's Day, hindi ka na importante sa amon ang handa-handa. Kaya mas importante sa amon nga ipag-buksag kay mama ang pagpalangga pareho sa adlaw-adlaw. Pero tungod sini nga programa ni Congressman Greg Isataya, natagaan ako sa oportunidad nga maipasundayag ang ako nga Iloy, kag maipakita sa iban kung paano niya ako ginpadako paagi sa niya mga maayo nga advice. Kag gani nagapasalamat ako kay Congressman Greg Isataya, kag sa tanang nga staff tungod sa inyong programa.
ay madamo kami sang nabaton. Kag kabay pa nga damo ka mga blessings nga mabaton sang balik. Ang message ko kay mama, madamo man yung trials na nag-abot sang aton nga kabuhi. Pero nagapasalamat gid ako ma tungod sang imo nga sakripisyo kag pag-atipan sa amon. Kag biskan wala na si Papa, ginahangaan tagid ka tungod biskan wala na siya kay sang iya mga last minutes. Kabalo gid ko nga nabatyagan niya gid kung paano mo siya gid palangga. Ay, hindi ko punggan, yes. Hindi ko punggan. Joy. It's okay. And also, Happy. bilang isang nakon ka Iloy ma, ikaw ang isa ko gid nga sa mga inspirasyon ko nga magpadayon kag magtinguha para malabot ang akon mga handom. Kag sa kaluoy sang Ginoo, sa grasya sang Ginoo, pila na lang ka years ma, ako naman ang mabulig sa imo. Kag sa mga viewers gali, nang ihambal ko nga permi si mama nagahambal nga proud siya sa akon, proud siya sa amon sang mga sang utod ko. Pero ihambal ko man sa inyo nga I am also proud of my mother. And I love you ma, happy Mother's Day. Thank you, anak. Salamat sa ang makikapisan nagtutong sa imo sa pagtuon. Lamang sa pagtuon kundi sa mga kapulig ka man sa tutor sa palibot. Nga bisan ano ka sa kuon mo kinatry mo kinambes mo nga mapulig sa mga kabataan nga kapatundok sa imo. Ang ako hindi nga ako pasalamat kay Kong Greg man. Kay isang pagkabalo kung may programa siya, sabi ko, Ryan, kay madaog ka gina. Doon ka positive man ba sa daw man sa mistinagan sa kung namasa mo sa Facebook kay bala, kay kuan siya mo easy writer na siya, permit sa champion daw. Hindi man singa pa ni Tinika. Daw bugaw mo gini siya kay naka-national champion na nisa. Di siling ko nang inla ka kay Kong Greg, kay madaog ka gina ang siling ko. Nanganguyo ko Lord, padaga kami bisan diin na nga price per second order kay may bugas mo, siguro na mo mantikado sa palibot, i-share mo nga mo ng bugas. Kung bisan 25 kilos ang bilit, ang 25 pa nagdagda man para happy man ang mga mother, di nga ara na daan nagahulat man nga mga pigado man na sila mismo sing kung malipay man na sila kay tungod Mother's Day so kung diyan paano may hatag man ko sa ila nga malipay man sila. Thank you Kong Greg, kabay papadayon ang imo programa para nga dapat man mabuligan kay dapat man magrasya maabot sa imo. Thank you gid sa bata ang nga matutong sa iya nga pulaw bugtaw man sa sang share sa kung sa pakaisahan niya pabulig, imports todo git. Kinadakpan git. Thank you Lord, thank you git, sa Kong mga staff ni Kong Greg. Kay Kong Greg man, thank you git kabay papadayon ang programa niyo may mga mabuligan. Thank you very much. Thank you. Testimonya baw daw amo na gani sila nga daw matandog kagid na makahibi ka man. So for the time being, mag-greet na bianay, kibasi malipatan ta kadali lang gid. Okay ka pa, matigi ko na sila ang migo ko sa Canada, ang family friend ko siyempre. Happy birthday gid sa imo, Doc. May the good Lord bless you and keep you, and may your fortune will be times 10. So thank you very much. Kag masiling ko nga siya na nagano sa akong dala to sa Canada mo. Okay, so salamat gid kag happy birthday sa imo dira. Kag sa family man ni Joseph and Rose Esconer. Kag sa tanan nga Esconer, mailaw maaw. Thank you so much. Richie Bonito. May kadagiton na Migo Janald. So, sa tanan no, sa aton mga Facebook Live viewers, good afternoon. Kag sa ato matagpalamati sa ato na kada Domingo nung programa ang Get Closer sa pangalan ni Congressman Greg Gasataya. Una sa tanan no, mayong ugto gali kay Congressman Greg Gasataya, Sir Rod no. Yes. Kay Mamaita, kay RD, kay Inday France, good afternoon. Sa amon man no kaupod, sa aton kaupod sa Congressional Office si Miss Yam, si Ma'am Sweet, si Miss Jove, si Attorney Mark Mayo, no, ang Mayo naton nga abogado kag Mayo nga abyan, Attorney Mark Stephen May, good afternoon, kay Kagawad Gerald, kay nang Candy, kay nang Irene, kay nang Jenny, kay Miss Mel, kay Tasharon, no, kay nung Roger, kay Ma'am Rutel, kay Sir Tibo, good afternoon, and of course, no, ang aton gali kagina Sir Rod nga napamatinan yung mga testimonya sang pagpalangga sila ginikanan.
Grabe gid yung sakripisyo. Okay, na may gidya masiling ta. Gani. Okay, so Sir John Lord, may dugang ka nga sa Dolly Tupad program ni Congreg Sataya. Ano nga mga barangay ang na-cover niyo this time? Okay. So Rod, no, natapos na kita sa aton first quarter nga mga benepisyaryo nga mga barangay nga kung sa diin ang pinakalas naton nga naghatag sang sweldo nila kung sa ilang payout amo ang Barangay 3. Barangay 3. Barangay 3. So, sa liwat no aton gali ginamensionar ang tatlo naton ka mga barangays nga nangin benepisyaryo sa aton first quarter sang Emergency Employment Assistance Program ni Congressman Greg Sataya in partnership nga source fund no ang Department of Labor and Employment ako ng DOLE. So sa liwat ang aton nga barangays 2, Barangay 3 and Barangay Pahanukoy. So congratulations gid kag madamo gid nga salamat sa aton mga focal persons Sir Rod no nga nagbulig gid nga matigayon ining Emergency Employment Assistance Program ni Congressman Greg Sataya sa aton mga kapamilya, mga abyan sa kada barangay nga naka-avail gid. Kag hindi ka mo magkabalaka kay sige-sige ni tayo yun niya. Yes. So, nag-2, nag-3, nagkatuto sa Pahanukoy. Yes. Kag may mga masunod pa gid ni sigurado gid ko niya. Kag padayon gid si Congreg Gasataya sa iyang Dolly Tupad program. Yes. So, kita naman makilit-anay no sa liwat, Sir Rod, yung mentionar tayo yung mga barangay sa aton second quarter naman. Okay. So, liwat no, we have Barangay 1, Barangay 5, Barangay 12, Barangay 21, Barangay 22, Barangay 31, Barangay 30, Barangay 34, Barangay 35, Barangay 36, Barangay 37, Barangay 39, Barangay 40, Barangay 41, and of course, Barangay 4, no. Grabe ka, very, gid, do ka, amo ni ginahulat nga programa nga ako sa diin, Sir Rod, no, magahatag gid sing biskan sa makadali nga tion nga pag-ubra, bulig gid nga madako sa kada panimalay. That's right. Maski gamay subong ihatag mo, dako na iya. Yes. Makabulig. Kabudlay pangitaon subong ang pangbugas-bugas nato no nga income kay ti That's right. tungod sa pandemya. Pero speaking of pandemya kag mga sakripisyo, Sir Rod, no, ginapasalamatan tagaliliwat no ang atong congressional staff si Pau Aguila no sa Manila, and of course speaking of mga sakripisyo aton ginapasalamatan ang aton halangdon ka pinalanggang Congressman Greg Sataya sa iya mga sakripisyo para mapasa lang gid ang ining House bill sa Senado. Salamat gid, Hospital Congressman bill nga nya palang masiling ta nga gagihugid saya nga dugay kag handom na naton nga Correct. dapat may hospital gid ya ang Bacolod nga iya gid Nga ya aton bala. gid, correct. Kay prioridad gid siyempre ang mga taga Bacolod gid nagadamo na gid man di ang aton populasyon. Correct. Amo na. So tagaan tapisang kung time na pwede pa ka-greet. Okay, pwede pa kuno. Sir Oliver, pwede pa? Okay. Gaamo lang kami signal, Okay ha? nun, sir. Giton, tagid sa kay masugod naman ni Raymond Legaspi Pineda. Hi, Congreg. Baw siling ito. Good noon, si Rod Simon. Dira sa Action Radio. Diding Alohamiendo. Ang akong classmate, si Elizabeth Malaka Gamala. Wow, thank you so much. Greetings mga keep safe kuno kita. Si Eric Moico, maraming salamat. Si Raymond De Gaspi Pineda. Wow, kapag-greet sa iya mga pamilya da. Kag salamat man kay Miguta Gideon Suede and family, si Nanay Tatay, si Inday. Kag of course, si Jessie Tugaf. Galantaw sa subong si Raymond Raymond kaduwasag din na pag-greet sa atin. Kagluwat, happy birthday to Dr. Nemrod Montaño down there in Edmonton, Alberta, Canada. Happy birthday to you! Okay, and may you have more birthdays to come. Kaya sa tanan nga mga nagasaulog sa ilang birthday, happy birthday gid sa inyo tanan. Tagaan taga pa, Chimpo, Sir Jonald, na si may dugang ka nga giton. Yes. Ingagaw ka na sunggod na kisa. Ay, sunggod. Ay, nalanggit. Sa liwat, no, aton gali great liwat, no, nga mayong ugtog, nga to, pinalangga kagalang doon, nga Congressman Greg Sataya, kag iya That's bilog right. nga pamilya. Good afternoon, sir. Salamat, kinatagaan mo kami kahigayunan ni Sir Rod, no, nga maghatag impormasyon sa mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod, sa mga programa nga pwede nila ma-avail, kag in at the same time, nga ining programa mo, sir,
nga party sa General Hospital sa Bacolod, dako gid nga bulig sa tion sa Indonesia. Hindi niya pagpabugal, kundi pagpaalinton Correct. sa inyo, pagpabalo. You will be well-informed. Kag mabalaan nyo pala ang sige-sige nga programa, ano ang pwede nyo maintrahan, Correct. kung ano daw ang pwede nyo nga masilingta, kung sa Tagalog pa, mapakinabangan. Pero hindi lang niya, Sir Rod, no, nga sang subong lang because mag-draft pa lang kita sang House Bill, pwede nagkikabudlay, and pagpapasar pa ni. So, madamog nga salamat, no, Congressman Greg sa taya si imo katutom, pag-ulikid, kag pagpalangga, kag wala katapusan nga serbisyo para sa pumuliw sang syudad sa Bacolod. And of course, no, sa akong barangay, sa Barangay Sigang Airport, kay Capro City Distrito, mga ugtokap, kay Tamarilyn, kay Bimbo, sa akon mga kaingod balayda, no, sa akon Iloy, kay Nanay Jamila, good afternoon, sa akon man nga mga kaupod, no, kay JR, kay Makma, kay Ray, kay Arnie, kay anong Carol, kay gusto yagid i-greet gid siya ko, no, good afternoon, and of course, sa ato, no, mga palaabuton, pagid nga mga beneficiaries ng Dolly Tupat, good afternoon, we will see you soon. Ato na gid ginahulat ang pag-aprobar sini sa region sa inyong mga proposal, kag ginatinguaan gid nga i-facilitate sa opisina ni Congressman Greg Sataya. So, hindi gin magkalipat. Kag pamati gid pirmi para mahibaluan nyo ang mga update. Kag idugang ko lang, wow, galantaw sila all the way from Canada. Carlos, Luna, may hinay. Kanday Inday, sigurado galantaw ni mo si Hada Jenny. I hope so. Kag si, JR. Of course, si Daryl and Minerva, Tito Ed, Tita Edith, and of course to Matthew. Si Nanay, si Tatay, si Inday, si Nerissa, the rest of you there in Canada. Kay kabaluta kung siyempre ginagrita ang mga ara sa Canada, ara sa kundiin nga lugar. May mga paryente na di sa Bacolod Correct. City. Makabulig yun na. So salamat gid sa aton nga mga friends man sa Isabela Zumba Group. Kanday may kanday Chongde, kanday Benji Miranda, Kap mayong udto sa imo kay Father Richie Bonito. Kay Jonah Ignacio, thank you very much. Tanan-tanan, ginalantaw ta pati si Migo ta Oliver kung masiling sa nga okay na. Okay. Kay magasulod na dugay-dugay. 2 ka minutos. Gagawot ta. So ano to nga barangay ang sunod nga daw gina-project ta gani liwat Sir Donald? Sa liwat, no, Barangay 1, Barangay 5, Barangay 12, Barangay 21, Barangay 22, Barangay 31, Barangay 30, 34, 35, 36, 37, 39, 40, 41, Barangay 4. Grabe ka damo, no? Damo, gali. Wow, grabe. Anay Tagason, dira sa inyo. And Ma'am Rutel, Sir Tibo, good afternoon sa liwat. Ng Candy, Miss Mel, ng Irene, ng Roger, ta Sharon, good afternoon, Ged. And of course, no, sa liwat, sa kay Congressman Greg Sataya, sa aton mayong nga abyan, Attorney Mark Steven Mayo, good afternoon. Wow, hindi ta sawa kung sa Tagalog pa nga griton ta sila kag mangin kabahin ta sa ilang kada Domingo nga practice nga always tuning into us. Well, ari pagid si Evan De Mata, Sir Rod, good noon. Shout out ko lang gali sa Barangay Panukoy. Oh, wow. Mayong udto subong nga Domingo kapamati sila, galantaw sila. Sa kabataan sa Purok Opisyal sang Bulangay. Okay, Elizabeth, diwating si Cecil Kabanyog, kadamdam ka saya, barangay Kagawad, isa sang unaw, Barangay. Diri bala sa Dreamland, sa 36 something, I forgot. Okay. Cel, mayong gidugay ko namin ng amiga. Good afternoon. Oo, sa aton gigalantaw. Kag, well, the time has come for us to say so long. Kag sa liwat, nagpasalamat din kami kay Kong Greg Gasataya and family. Well, una sa balita, una sa aksyon, ini si Rod Simon, diri sa Bacolod City. Kag masiling naton nga diri sa Action Radio, sa ngalan sa atong pinalangga nga Kong Greg Gasataya. Basta sa Bacolod, Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio!
Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!